lapon niya na nangyay. Sabay mo lang sa Manyos.
Sarap ng lalamunin ng anong ini. Nag-video bang kitang apat, nagmumotor. Kami na ron. Kitang apat nag-video. Ay, wait. Ito. Pwede sama-sama kita. Pero kaya yan, ako naman na yan. Wait. Kapay may malag sa naman yun.
Ikaw lang nalaman din na lang ini?